Muna record kasi mahaba. Member din tayo. Ano pa? Share ko ito, palpak. Full memory. Opo. Hindi siya nagsit. Okay lang. Balik ka. Balik siya. Mukhang alam mo si Iman? Oo. Hawak ko tatay mo. Mukhang ka na brad, mukhang alam mo si Iman ah. Si Iman nagagano siya, sige. Oh, bilang. Pang 14 to guys ha, 14. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pang 14. 14. Ready? Ready? Relax, ready, push! Sabay, power. Okay. 1, power. Okay, 14. Breaking the record. O, isa na lang, ha? O, One more, isa na lang. 15 na lang tatay ha. Ha, 15 ha. Hinga, inhale, exhale. Inhale, exhale. Tumiga ka sa akin, tiga mo ako. Lakas pa. Lakas pa. May power pa. Ha? Lakas pa ito, may power pa. Pero nangihinig ng konti ang kanan niya. May power, may power pa. Lakas, may power. Power, power. Pag nasanay sa inyo, lakad na yan talaga. Kailangan lang iwas injury. Okay ano? Iwasan natin ma-injury tayo ha? Pag hindi guys, stop. Tapos pause. Ha? Yun lang, stop lang, pause lang. Huwag yung madali yan. Ngayon ko lang naisip yung railings pala. Yung mga bakal na ganon. Balik-balik na ganon yung wala ka. Dito naman ang hawak sa side. Ito kasi malaking bagay ito. Napupush siya eh. Nito to. Umaga na ito. Yung upper Push at siya. saka ano. Oo, full push eh. Kasi may walking tayo. Kaya mabigat yung ganang ginagawa ngayon. Napakabigat nito na ito. Push, sit up. Walking. Tatlo yung ginagawa niya eh. Tatlo yung tabbing ginagawa mo. Di ba? Yan ang pag-speed recovery mo. Para Pasko, maganda yung Pasko. Kahit na nakalakad ka. Okay yan, no? Ready, ready, 1, 2, 3, push! Okay, pang 15 po ito, pang sarado. Yan. Yan, tatay. Oh. Focus na focus. Pwede na yung 15.
150. Yay. Power! Kaya may timing, power ha? Timing. Tatay, ha? Oh, huwag Huwag magkakamali. masyadong malakas. Yan, very good. Power ha? Importante lang. Push, power. Balance, power. Yan, very good. That's it. Paloob yung shedo natin. Yan. So guys, this is 15. So, yung target natin kay Kuya Ray 15. Ayan. Paloob ang ating cellphone. Sumuko. Ano ito? Charging. Mamaya magbubura na ako ng ibang video. Oo, okay. Ayan. Gagawin na siya. Okay lang, easy. Okay lang po yan, easy. Yay! Na. Opo. Okay lang, easy lang. 15 na lang tayo, wag mo nang gawing 20, bukas na lang 20. Bukas na. Wag mag-over fatigue. Okay na yan. Ma? 1, 2, 3,